ito yung aming mga kinakain ngayon. So, ayan. Lalagyan na natin yung pakbet. Pinakbet na may lechon, iba talaga yung lasa niya. And hindi siya masyadong kailangan lagyan ng maraming sa yung school. Which school, Lord? Uy, ginoo ko. Ganyan yung ginagawa ko, guys. Pinapaano ko talaga. Agreed. Wala ilain. Kan man na para nakot sa house na to, itong bacon. Nanay egg o bacon. Hello guys, dito lang kami kumain sa 7-Eleven kasi anong oras na. Kaya ito yung aming mga kinakain ngayon. So ayan, kain tayo guys. So ito kay Hagrid guys. Rice yung kanya. Ito yung akin. Ano to? Ano ba to? Baked macaroni. Kain. Kasi kain. Ano lang siya, medyo matabang. Kay Hagrid naman, ano. Of food sa mama din. At ano, thank you. Thank you, di ka mama. Why? So yummy. Because it's so yummy. You're welcome. Wala siyang gulay ngayon kasi nagmamadali na ako. Ayan. Hello, good morning. Good morning guys. So, today is March 12, 2019. Today is Tuesday at talagang hectic yung schedule natin today. Dahil kanina pa ako nagising, nakaalas na si Papa kasi may biyahe siya ngayon. And so, di ba, may biyahe siya ngayon, parang nagda-drive lang. Parang siya driver. And, hindi, may biyahe siya ngayon papuntang Valencia City. And then, ayun, maaga ko nagising. And si Hagrid is, I'm sorry, medyo ayan, kumakain na siya. Hi, say good morning. Good morning. Ayun, siya na yung kumakain na, napaliguan na siya. Napagbihis na kasi practice nila ngayon sa kanilang graduation. Pero hindi graduation yung tawag sa kanila is teka mainit, maliwanag masyado. Moving up. Ayan, moving up yung tawag doon. And nagpapak pa ako ng order kasi may mga kulang kasi nag-message pa ako sa mga customer kung pwedeng palitan ng iba. Kaya ngayon umaga na siya napak. Yung iba okay naman. So papunta ngayon dito yung aking sister-in-law na naman kasi everyday na yung duty niya, Monday to Friday. So yun, tapusin ko lang to. Hello guys, good morning. Ingay ni Papa kasi Papa naglalampaso siya para exercise. And then kaya parang practice na natin lang ni Hagrid ngayon. And kahapon hindi ko natapos yung vlog. Nakalimutan ko na siyang tapusin. Hawa, B. Ayan si Papa yung naglalampaso. So ito yung niluluto ko ngayon, mapipinakbet. Actually lechon yan kasi birthday kagabi ng aking biyanan, aking mother-in-law. And ayan, maraming lechon yung natira kaya nagdala kami. Kaya ayan. Ito naman ipapaksiw ko to kasi magdadala si Papa dun sa mga kasama niya sa trabaho. Kaya papaksiwin natin. So ayan. So ito yung pinakbet natin. And then, same pa rin naman yung nilagay ko, bawang at sibuyas lang. And then, toyo. Yun lang talaga yung ilalagay ko dyan.
So, ayan. Lalagay na natin yung pakbet. Same pa rin yung ginawa ko, guys. Ano gigawin mo? So, pagka pinakbet na may lechon, iba talaga yung lasa niya. And, hindi siya masyadong, hindi siya masyadong kailangan lagyan ng maraming, mga panlasa. Kasi yung lasa pala ng lechon, yan, panalo na. Tapos, ang paksiw, pakbet, meron din yung, afritada na yung baka yung ilalagay ko. And yun. So, yun yung mga lulutuin ko ngayon. Ano pa ba? Yun lang ata. Kasi walang pizza. Ilang beses na akong babalik-balik dun. Walang dough talaga. Hello guys! Good morning. Ano ko dito? Good morning. Today is March 13, 2019. Today is Wednesday. And yun yung namakpak siya. Pero ngayon is nag-init lang ako nung aking pinakbet. And magpiprito ako ng Hagardang Fest. Hindi pa ako nakapaghilamos. And itlog para sa ni Hagrid snack kasi whole day yung practice nila ngayon para sa kanilang moving up. Hindi kasi graduation yung tawag sa kanila, moving up. So ang Hagardang Fest. Kaya ayun, magprito muna ako. Ayun yung ininit ko guys na pinakbet. And ayan, magprito na tayo. Ganyan yung ginagawa ko guys. Pinapaano ko talaga yung yellow, yung egg yolk. Kasi Hagrid yung kumakain. Kaya niluluto ko talaga siya na parang wala nang basa. Ano ba yan? Ayan. Parang ko lang gisingin to. Anong oras na? Bibi? Hagrid? Hagrid. Nak. Nak. Uy. Bi. Hagrid. Na, nasa iyo ang school. Uy, Diyos ko Lord. Uy, ginoo ko. Ay. Uy. Mata na. Mata na, pangit. Uy. Uy. Hindi pa magising. Faster. Faster na, anak. Morning, morning na, morning. Good morning na. Ha? Tulog pa ka? Na, faster na. Sige na. Magbabat na ta. Bonk. Ng computer guys. Ng computer. Orange. Pero luyo pa. Luyo man magbayad. Good. Luyo. Ito kami nagpa-repair. Muna nga dulay nga na pa. Muna nga dulay nga. Muna duta. Ang sama na, maputol na.